Separate. Ganun din yun. Separate. Pagdating ng ano, hindi naman. Kaya nga kaya yung sila ng araw. Tapos, ang wala sila pagkalit sa isang nakuha. Makuha dito sa, meeting. Tapos, mahanap sa. Sino ba? First time ko sa Oslo, sa eskwela. Ngayon, ano na sila na gusto ko nga yung pagdating. Oo, nila, ang bigong ko. Ano yung susunod ko? Sabi niya, mag-alis sila ng 9:30. Hanggang ngayon, wala pa.